What's up guys? It's me Joel. Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel guys, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin ang hit notification bell para palagi kayong updated sa bago kong video. O diba? Ito na guys, ito na ang mga ingredients natin. Meron tayong 2 lata ng Alaska kondensada OB at ito naman guys yung ating sentral na 1 kilo at ito na yung malagkit natin guys, nasa 2 kilo at ito man yung agata ng niyo guys. At simulan natin guys yung pagluluto. Ito na yung gata ng niyo guys, ilalagay na natin. Wow! Hintayin lang natin na kumukulo siya guys, tapos balikan natin. A few moments later. So guys, kumukulo na siya guys, so dapat ilagay na natin yung kamay guys na 1 kilo. Nice. Galing ya. At haluin natin guys. Guys, oh, haluin lang natin. Tapos guys, papabayaan lang natin guys at babalik tayo mamaya. So ito guys, kumukulo na siya guys. Wow! At hintayin lang natin guys na malapit na siya guys. Hahaluin lang natin palagi guys. Galing ya. Ito guys, nag-sticky na siya guys. Nice. So maglagay na tayo ng 2 lata ng heavy cream guys. Oh my God! Wow! Wow! At haluin natin guys. Nice. Ito na guys, ilalagay na natin yung malagkit guys.
Ito na guys, luto na ang aking OB bico. Wow! Masarap to guys. So ilipat lang natin dito guys. Ito na guys ang ating OB bico. Ito na guys, mamimigay tayo sa ating mga kapitbahay guys para makatikim naman sila. Nice. Makaon. Bico. Ito na guys para kay John Mark. John Mark Delaware. Fast forward eh. Muntik na lang ako. Sa lamay na dyan. Lami. Sa makalami ni mo dong. Okay, naman ka na yan. Oh.